Magandang gabi mga karehiyon. Ako po si Justin Dizon, taga rito kasama nyo para po sa CLTV 36 News. Atin to. Kabalan karehiyon, oras na ho para sa mga init na balitang Central Luzon. Ngayon pong Miyerkules, alas 6:01 na ho ng gabi. Araw ho na ay January 18 ho mga kabalen. Samahan nyo ako na talakayin ito mga naglalakihang balitang nakalap ng ating news team. Ngayon pong Miyerkules ng gabi. Dati na pong mga balita. Ito mga kabalen, mga karehiyon, suporta sa magsasaka at hindi traders. Kailangan daw para mapalakas ang onion industry sa Pampanga. Ayon ho yan sa Magalang Onion and Vegetable Growers Association o MOVGA. Ito, illegal na droga nananatiling problema pa rin sa 572 barangay sa Central Luzon. Ayon naman sa DILG. Higit 300 shared service facilities sa rehiyon, pinakikinabangan ho ng higit 17,000 MSME. Ayon yan sa DTI Region 3. Fuel subsidy sa ilang TODA members sa rehiyon na ipamahagi na. At para ho sa mga nais magparehistro, magsasagawa ho ng satellite registration ng COMELEC sa San Ildefonso, Bulacan. Maya-maya pa yung anunsyo namin kung kailan at anong oras yan. Simulan na ho natin ang balitaan upang mapalakas daw ang industriya ng pagsisibuyas sa Pampanga. Dapat higit na pagtuunan ng mga programa pamahalaan ang mga magsasaka at hindi ang mga trader. Ito po ang panawagan ng Magalang Onion and Vegetable Growers Association. Kabilang daw sa kanilang mga pangangailangan yung mga tinatawag na post-harvest facility, gaya ho ng cold storage. May exclusive report si Paulo G. Santos. Sa mahigit 3 ektaryang lupain na ito sa Barangay San Pablo, Magalang, Pampanga, ipinakita ni Roger Santos sa CLTV 36 News ang mga seedlings ng sibuyas na 2 linggo pa lamang buhat ng maitanim. Si Santos ang tumatayong chairperson ng Magalang Onion and Vegetable Growers Association o NOVGA. Dahil sa magandang kalidad ng lupa na sinabayan pa raw ng nakikiayon na panahon, tiwala raw si Santos na magiging maganda ang kanilang kita ngayong taon. Right now, parang sa palagay ko, tatamaan natin ngayon. Ang ganda po ng mga tanim natin ngayon dito. Ito po yung sibuyas na pula, 2.5 hectares po ito. Sa bandaron, mga 1 hektarya to, sibuyas na puti naman. Ang puhunan po natin usually nasa 150,000 to 250,000 per hektar. Dahil tila sugal umano ang pagtatanim ng sibuyas sa Pampanga, hindi lamang ang isyu ng mataas na puhunan sa production input ang kanilang problema, kundi pati na ang tila seasonal na price scheme sa merkado na nagre-resulta ng mababang interes ng ilang mga kapitalista at magsasaka na pumasok sa nasabing industriya. Una kaming nagtanim, ang presyo 40 pesos per kilo. Tapos pangalawa kaming nagtanim, may 15 pesos pa nga 20 pesos, 30 pesos. Kaya medyo bumaba ang interes ng mga magsasaka dito sa Magalang. Konti na lang ang nagtatanim. Kung nais daw ng pamahalang panlalawigan na palakasin ang industriya ng sibuyas sa Pampanga, mahalagang pagtuunan ng pansin ang pangangailangan ng mga magsasaka at hindi lamang ng mga traders ayon kay Santos. Dapat po yung market ayusin natin. At the same time, yung pong pag-iimbakan, kasi kung sibuyas yan, in particular, yan ang pag-uusapan natin. Dapat po, meron tayong sariling imbakan or cold storage. Sa inisyal na plano ng Provincial Agriculture Office, nakatutok sa bayan ng Santa Ana, Magalang, Arayat, Porac at Florida Blanca ang pagpapalakas ng onion farming and industry. Basta kung makarami tayo ng magsasaka na makapagtanim ng sibuyas hanggang mga 600 hectare, makakapagpatayo po tayo, makakapag-request tayo sa national government para po sa paggawa ng ating cold storage facilities. Ayon kay Jimmy Manliklik, ang provincial agriculturist ng Pampanga,
patuloy ang isinasagawang orientation program para sa mga magsasakang nais bukan ang pagtatanim ng sibuyas. Sakaling dumami umano ang mga magka-interes dito at kailanganin ng karagdagang pondo, handa umano ang kanilang tanggapan na lumapit sa Sangguniang Panlalawigan para sa karagdagang pondo. So far ngayon, hindi pa kami nakapag-allocate ng budget about sa onion industry. Pero pwede naman po kami mag-realign o mag-request ng supplemental budget para po kung makikita namin at marami talaga magiging interesado sa ating mga magsasaka na magtanim ng sibuyas. Samantala, naniniwala naman ang Samahang Industriya ng Agrikultura na oras na mapalakas ang onion farming sa bansa ay mapipirme sa 120 pesos per kilo ang presyo nito sa merkado. Ma-stabilize natin yung presyo, siguro yung retail nasa 120. Hindi naman masama yun sa atin consumer. And ang atin magsasaka naka-ani ng 80 to 100 pesos. Pwede na rin yun. No? Kikita na rin ang magsasaka. Sakaling maitulok ang pagpapalakas ng produksyon ng sibuyas sa Pampanga, ito na ang ikatlong probinsya na sunod sa Nueva Ecija at Tarlac na maaaring mag-supply sa malaking demand na kailangan ng National Capital Region. Ako si Paulo G. Santos, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa iba pong balita, fully operational na ang City of Meycauayan Dialysis Center o CMDC sa lalawigan ng Bulacan. Kabilang ho sa mga unang pasyente ng bagong pasilidad sina Cheryl Rebato ng Barangay Langka at Aileen de la Cruz ng Barangay Iba na binisita pa ho ni Meycauayan Mayor Attorney Henry Villarica dito pong Biyernes, January 13. Labis umanong pasasalamat nila sa pasilidad ng CMDC dahil mas komportable umano silang magpapagamot sa sariling lungsod. Libre rin ang kanilang pagpapagamot dahil miyembro po ang dalawang pasyente ng dialysis package ng PhilHealth. Kasabay ho ng pagbisita ni Mayor Villarica ay kanya naman pong ininspeksyon ang construction ho ng ospital ng Meycauayan sa Bulac Road, Malhacan na katabi ho ng CMDC. Para ho sa mga may katanungan ukol sa naturang dialysis program, maaari ho kayong makipag-ugnayan sa CMDC sa kanila hong email address meycauayanddc@gmail.com at sa mga numerong aking babasahin, ito ho, 044-309-7843 o 0908-879-7006 o 62. Ulitin ko lamang ho, 044-309-7843 at 0908-879-7062. Sa iba pong balita, napanatili ho ng Clark International Airport Corporation o SIAC ang kanilang ISO 9001-2015 certification matapos pong pumasa sa isang external surveillance audit na isinagawa ho ng TÜV Rheinland Audit Team. Ang TÜV Rheinland Audit Team ay isang third-party certifying body. Sa pamumuno ho ni Ramon C. Tapuyat, inassess ang sistema ng pamamahala ng SIAC. Gayon din ho yung pagsunod nito sa mga batas, regulasyon at rekisitong kontraktual. Idineklara ng audit team ang ahensya na no non-conformities, particular na ho sa Human Resources Department at yung kanilang Management Information System. Ang ISO certification ay isang traditional o international standard na nakatuon ho sa kalidad ng sistema ng pamamahala, gayon din ang resources, assets at corporate values ng korporasyon na higit pa sa customer expectations. Ang SIAC po ay isang korporasyong pag-aari naman ng gobyerno na inatasang bumuo at mamahala sa Civil Aviation Complex sa Clark. Nauna na hong na-certify ng ISO 9001-2008 ang SIAC noong 2010 para ho sa International Passenger Facilitation process nito noong panahong pinatatakbo pa ang Clark International Airport.
Natapos na ho ng DPWH ang isang bahagi ng Hermosa Subic Connector Road. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV 36 News. Atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 News. Ito ho mga kabalan, natapos na ho ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang 249 linear meter na bahagi po ng Hermosa Subic Connector Road. Ang 17.74 kilometer na road ay nagsisimula ho sa Hermosa Ecozone Industrial Park at nagtatapos naman sa Subic Bay Freeport Zone. Sinabi ho ni District Engineer Erlindo Flores Jr. na ang proyekto ay isang multi-year undertaking na pinagsama-samang ipinatupad ho ng DPWH Regional Office 3 at ng Bataan 1st District Engineering Office. Abot ho sa 9.7 million pesos ang inilaan sa 2022 national budget para ho sa pagkumpleto ng 4-lane, 249 linear meter road section. Ayon ho kay Flores, ang access road ay mag-uugnay din sa Hermosa Ecozone Industrial Park at sa Clark International Airport, pati na rin ho sa mga daungan at iba pang industrial zone sa ating rehiyon. Kapag 100% ng kompleto at operational na ang natural access road, mas magiging madali na raw puntahan ang iba't ibang tourist destinations sa Bataan. Samantala sa ibang balita, mga kabalen, mga kariyon, umabot na ho sa 310 ang bilang ho ng shared service facilities na naipatayo ho ng Department of Trade and Industry Region 3 para ho sa mga kooperatiba dito ho sa ating rehiyon. Pinakikinabangan ho ito ng mga MSME at layunin daw ng naturang programa na palakasin at pabilisin pa ang kanilang produksyon upang sila higit na mapaunlad. Narito pong detalye ng balitang yan. Taong 2030 na maging benepisyaryo ng Shared Service Facilities o SSF program ng Department of Trade and Industry ang coffee farmer na si Gina Caraan Mangalindan. Bago ang naturang programa, ibinabiyahe pa raw nila mga inaning green coffee beans sa Orani, Bataan patungong Batangas upang maiproseso bago ibenta sa merkado. Hindi raw kasi kayang bilhin ng mga gaya ng mga magsasaka ang mga post-harvest facilities para sa kape. Kaya na malaking pasasalamat ni Mangalindan nang makaagapay nila ang DTI sa negosyo. Namataan kami ng DTI, natuwa sila sa amin kasi may kape pala sa Bataan, and then tinulungan nila kami. So from that time, unti-unti nagkaroon ng mindset yung mga tao na hindi na commodity bean ang ibebenta, hindi na yung green bean, ipoproseso na siya. So unti-unti, syempre, mahirap mag-break away di ba, sa sistema. Pero lumaban naman yung mga farmer na they need more income, kailangan nila magproseso. With the help ng SSF na nabigay ng DTI, hindi na po kami nagbebenta ng commodity bean na green beans. Lahat po processed coffee na po. Layo ng Shared Service Facilities program na mapaunlad at mabigyan ng mga kaukulang kagamitan ang iba't ibang micro, small and medium enterprises. Ang goal nito ay mabago ang ating mindset ng ating mga MSMEs towards more efficient production, no? Kasi kung dati mga traditional na pangluto lang ginagamit, ngayon ay mas medyo makabago na. Kung ang halimbawa sa pagsangkap ng mga peanut butter, dati kamay lang ginagamit, ngayon makinarya na. At yan ang gusto nating challenge na malagpasan, no, sa ating mga clients, no, na MSMEs sa programang SSF. Sa ngayon ay nasa 310 na ang mga naitayong shared service facilities sa Central Luzon. Kabilang sa mga nakikinabang dito, ang mga karehiyon natin lumilikha ng produkto gaya ng bamboo crafts, kape, dairy, fashion accessories, fertilizer at mga processed food. Ayon sa DTI, higit 7,000 MSME at 60,000 manggagawa na ang natulungan ng SSF program sa rehiyon.
Dahil umano sa wastong kagamitan at pasilidad, umakyat na sa 400% ang dating 50% production ng mga MSME. Kasi nga mula sa mano-mano, nakatanggap kami ng mga equipments, facilities mula sa shared service facilities, mas napagaan, napadali, mas madami kaming oras na mailalaan sa aming pamilya. Patuloy daw inaayos ng DTI ang SSF program upang higit ito mapalago at mas marami pang makinabang. Unang-una gusto natin no, na sa darating na panahon, itong mga cooperators natin, no, yung ating mga beneficiary groups, ay ma-manage na po ng sarili nila, na maging independent na po, at ma-turn over na rin po lahat sa kanila, no, yung mga makinaryong ito. At in the future, mapagamit po natin sa iba't ibang, mas marami pa no, ng mga MSMEs, yung ating mga shared service facilities. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Ito ho mga kabalen, mga karehiyon natin sa Bulacan, magkakaroon ho ng satellite registration ang Commission on Election sa mga susunod hong petsa at lugar sa bayan ho ng San Ildefonso. Ito ho, babasahin ko. Sa Barangay Bagong Barrio, gaganapin po yung satellite registration sa January 20, 2023. Sa Pinaod naman, January 21, 2023. Sa Barangay Anyatam sa January 26 at sa Barangay Sapang Putik sa January 27. Ayan, magdala lamang ho kayo ng mga valid ID na makikita nyo, ipa-flash namin sa aming screen upang sa gayon kayo makapagparehistro. No? Kabilang ho dyan sa mga tatanggapin yung student ID o di kaya naman library card, employees ID, postal ID, yung ID ho ng mga senior citizen, driver's license, BIR ID and BI clearance. Ito hong passport, SSS, GSIS ID, at itong IBP ID at maging PRC. Po pwede rin, ano? Pero kailangan meron ho kayong proof of billing na nakapangalan sa lugar. At kung kayo ho ay magre-rehistro, abay sa ano ho yan? Sa Pinaod at saka sa iba't mga barangay pa sa San Ildefonso, Bulacan. Ito ho yung mga binanggit natin kanina. Ulitin ko lang, Bagong Barrio, January 20, Pinaod, January 21, Anyatam, January 26, Sapang Putik, January 27. Yan ho yung mga registration o satellite registration na isasagawa ho ng COMELEC bilang paghahanda na rin sa barangay at SK elections. Sa pagbabalik po ng CLTV 36 News, tatalakayin ho natin itong fuel subsidy para ho sa mga tricycle drivers and operators. Makakasama ho natin si Ginoong Dan Yumul, ang chair ng Confederation of Passenger Transport of Central Luzon, at si Kuyang Buboy Miranda, ang presidente ho ng Tricycle Operators and Drivers Association o TODA dito ho sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Yan at marami pang iba sa aming pagbabalik. Nagbabalik po ang CLTV 36 News. Kabalen, nananatiling malaking hamon po sa mga lokal na pamahalaan sa Central Luzon ang problema sa illegal na droga. Ayon ho sa Department of the Interior and Local Government o DILG, bagamat idineklarang drug cleared ang 2,369 barangays sa pagtatapos po ng taon, 572 barangays pa rin daw sa rehiyon ang maituturing na drug infested. 161 barangay naman ang naideklara ng drug-free. Magkaiba ho yan sa tinatawag na drug-cleared. Ayon ho kay DILG Central Luzon Director Anthony Nuida, mailalagay sa kategoryang drug-free ang isang barangay kung wala ng drug pusher at drug user dito. Sa multi-sectoral program po na kung tawagin ay BIDA program o yung buhay ay ingatan, drogay ayawan, obligado ho ang mga local government units na palakasin ang kanilang reporting at barangay drug rehabilitation program.
Ito ay upang pakitunguhan daw ang mga drug surrendery at tulungan silang sumailalim sa reformation program ng Department of Health. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Director Anthony Digda ng DILG Region 3 kaugnay ng balitang yan. Sa total barangays natin, ang 3,102 total drug cleared as of December 2022, 2,369 na po out of the 3,102. Yung remaining na affected po, na ito yung for drug clearing pa, ay 572 barangays. Meron na tayong na-declare talaga na drug-free na 161 barangays. So mataas na po yung percentage ng ating drug cleared. Pero tuloy-tuloy pa rin po yung drug clearing program. Dito nakatutok ngayon sa remaining na 572 barangays na affected po. Ayan, kaugnay ho ng balitang iyan. Ito yung susunod nating balita ay mula naman ho sa ating mga kaibigan sa Philippine Information Agency o PIA Region 3. Ulat ho ni Camille Naganyo. Ito ho, kinilala ho ang 18 lokal na pamahalaan sa Nueva Ecija sa katatapos lamang na 2022 Regional Anti-Drug Abuse Council o yun pong ADAC Performance Awards. Kabila ho sa mga nagwagi ay ang pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija. Ito hong pamahalaang lungsod ng San Jose at Muñoz at yung pamahalaang bayan ng Bongabon, Cabiao, Cuyapo, Gabaldon, Gimba, Nicab, Llanera, Peñaranda, Rizal, San Antonio, San Leonardo, Santa Rosa, Talavera, Talugtug at Saragossa. Ayon ho kay DILG Director at Anthony Nuida, ito ang tao ng programa upang bigyang pagkilala ang dedikasyon at mga isinusulong na inisyatiba ng lokal na pamahalaan sa pagsugpo ng iligal na droga sa kanilang mga nasasakupang lugar. Ang mga kinilalang LGU sa buong rehiyon ay dumaan ho sa evaluasyon at naabot hong mataas na functional rating mula sa ADAC Performance Audit ng DILG. Katuwang ho nila dyan ang Philippine Drug Enforcement Agency at ang Dangerous Drugs Board. Tinanggap ng bawat nagwaging lokal na pamahalaan ang symbolic marker at cash incentive na nagkakahalaga pong 100,000 piso. Hangad po ng DILG ang patuloy na pagsusulong ng mga programa kontra illegal na droga tungo sa pagkakaroon ng mapayapa at drug-free na pamayanan. Kaugnay ho nito ay nilunsad ang BIDA program na layuning maipaabot po ang advokasya sa buong komunidad simula sa bawat pamilya, paaralan at iba pang sektor na kabahagi ng lipunan. Dumako ho tayo sa ibang balita. Ito ho, mga kariyon, na uwi ho sa pagkakaaresto ng 3 top most wanted persons sa Central Luzon. Ang mga ikinasang magkakahiwalay na operasyon ng kapulisan nito pong Lunes, January 16. Napasakabay ho ng mga otoridad ang top 10 most wanted ng lalawigan ng Aurora na si Melchor Coro, 40 years old, residente ho ng Barangay 2 sa bayan ng Maria Aurora. Nahuli ho si Coro sa Barangay Dalanan, lungsod ng Valenzuela, sa bisa ho ng warrant of arrest dahil sa kasong rape. Nasa korte naman sa Pantabangan, Nueva Ecija ang 31 anyos na si Ronald Musni ng Barangay Santa Maria, Macabebe, Pampanga. Si Musni ho ang itinuturing na top 2 most wanted person ng Macabebe dahil po sa kasong paglabag sa New Anti-Carnapping Act of 2016. Arestado rin sa isang operasyon sa Deca Homes, Clark residence sa Angeles City, si Brian Da Silva, 22 years old at residente ho ng West Tapinac, Olongapo City. Si Da Silva ho ay nahaharap din sa kasong carnapping.
marami pang mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV 36 News. Atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 News. Kabalen na ipamahagi na ho ang fuel subsidy para ho sa mga miyembro ng Tricycle Operators and Drivers Association o TODA sa 3 lalawigan dito ho sa Central Luzon. Ayon ho kay DILG Region 3 Director Anthony Nuida, 870 members ng TODA ang napagkalooban ng tig 1,000 piso. Pinakamalaking bilang ay nagmula ho sa Bataan kung saan 645 po na TODA members ang naging benepisyaryo. 176 naman sa Bulacan at 49 sa Nueva Ecija. Naganap po ng pamamahagi nitong January 10, 2023. Patuloy pang nakikipag-ugnayan ng CLTV 36 News sa LTFRB Region 3. Kaugnay po ng budget allotment naman na nakalaan para sa ating rehiyon. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Direktor Nuida kaugnay ng usapin sa pamamahagi ng ayuda para ho sa mga tricycle drivers and operators. Medyo natagalan itong programang ito na yung assistant sa mga tricycle driver, pero initially may nakapagbigay na po yung land bank, through land bank, 700, 800 plus sa 3 probinsya ng Central Luzon. Initial pa lang po yun. Then tuloy-tuloy po, pero national office ang nag-determine yung sa LTFRB po at sa land bank through of course yung pondo galing sa DBM. Yung DILG kasama doon sa committee, kami yung nag-submit ng mga galing sa LGUs na listahan, pero yung final approval at verification doon po sa national level. Kaugnay ho ng balitang yan, makakasama natin live sa ating programa si Ginoong Dan Yumul, ang chairperson ng Confederation of Passenger Transport of Central Luzon. Magandang gabi, Kuyang Dan, at welcome sa ating programang CLTV 36 News. Maya Pabegi, magandang gabi, Ka Justin, at mabuhay po kayo sa inyong programa sa CLTV 36. Kuyang Dan, ito hong pamamahagi ng ayuda nitong ating pamahalaan para ho sa mga tricycle driver. Unang tanong, ano ho yung suri ninyo ng inyong organisasyon sa programang ito? Sapat ba yung ginagawa ng pamahalaan para ho maibsan itong panghihirap ng mga kababayan natin na nasa transport sector? Well, ayon po sa report ni Sir Anthony ng DILG Region 3, 3 lalawigan pa lang. Pero kung titignan natin, wala siyang nabanggit na ang nabigyan ng ayuda na 1,000 mahigit. Katunayan, magmula kanina pinagkukontak ko na po yung mga PEDTODA president natin, like yung mga Balakat po, halos nasa 8,000 miyembro siya. Kahit isa, wala pa pong nabibigyan. Yung magalang PEDTODA, nasa 4,000. Pero ang masaklap, sabi nga ng mga pangulo natin, pinag-submit tayo ng mga requirements like master lease, GCash number kung meron, dahil from land bank o kung ano man ng proseso ng pagbibigay. Inihingan po sila, valid ID siyempre. Ngayon, ang problema po natin, dahil alam naman natin, majority sa mga miyembro ko, Jeep, national po yan, LTFRB. Ang alam po namin, long overdue na po yan, last year pa yan. Ang alam natin na LGU o DILG po nga hawak niyan kasi ang MTAP po ng mga yan, yung pinaka-prangkisa nila, to say MTAP, Motor Tricycle Operators Permit, ang may awak po ng record, LGU, like munisipyo. Kaya sabi ko, ang tututukan nyo dyan yung local chief executive, si Mayor. Kasi ang pagkakaalam ko dyan, dahil nagmi-meeting naman kami sa national, hindi po 1,000 yan, 6,500.
So nevertheless, kahit 1,000, at least kahit paano meron po doon sa pinangako. Pero ang alam namin, pare-parehas lang kami. Ang pagkakaiba lang namin, ang namamahagi po sa amin, LTFRB dahil ang prangkisa namin national. Sila, local. Yung MTAP nila, munisipyo. Ngayon, lahat po ng munisipyo natin, San Fernando, Mabalacat, yan po ang pinakamaraming tricycle eh. Doon ang alam natin, ang National Tricycle Capital Region, ang Nueva Ecija, like Cabanatuan, San Jose, yan pong pinakamarami, 1,000 po yan. Yun po, kahit paano, meron na yatang 800, less than 1,000, pero hindi po sapat talaga. Tsaka matagal na po yan. Mag-iisang taon na po. Oo. Sir Dan, itong nabanggit mo kanina, nakipag-ugnayan ka doon sa ilang mga miyembro no, ng inyong organisasyon na nasa TODA. Ano yung kanilang mga karaniwang daing pagdating doon sa master listing? Meron ba kayong suggestion para sana mapadali at maisaayos din yung rollout nitong programang ito? Actually po napakadali. Like yung gagawin ko po halimbawa yung amin dahil ang prangkisa namin ang may mandato sa LTFRB. Meron po yung listaan ng mga prangkisa yan. Yun namang TODA, LGU, like halimbawa Mabalacat City, lahat po ng may MTAP na qualified para makapag-avail po ng programa niya yung fuel subsidy sa mga TODA, wala na pong maraming usapan. Pag binigay ng presidente, association president o federation president yung master list, i-double check lang po sa munisipyo yan, lalo na po yung chairman po ng committee ng public transport. Alam niya dahil sila po nagbibigay ng prangkisa ng tricycle. So imamatch po sa master list. Pag nakita, halimbawa, sinabit ng presidente, 100. Doon sa ruta na yun like halimbawa, daw TODA, yung Mabalacat City, 100 din. Automatic na yun. Mabibiyaan po yun dahil qualified sila. May prangkisa sila ng TODA. Ganon din po sa jeep. Hindi naman po pwedeng 100 lang yung nasa database ng munisipyo, naglagay ka 120. Disqualified po. Hindi po qualified yung 20. So wala po akong nakikita kung ang under naman po sila ng DILG, may mandatos po yan. Sila po, lalo na po yan, matagal na po yan. Yung mga listahan na yan, dapat na-prepare na ng LGU yan. Ibig sabihin, pag may budget na, ito na yung mabibigyan. Hindi ko lang po sinasabing bigyan nyo lahat ng yung katulad po ng Angeles City, nasa magit 10,000 kahit wala pong nakukuha. Ang Mabalacat City, dumadayo sila. Ang mahirap po kasi kasamang Justin, pag kinuhanan mo ng requirements, mag-fill up ka, pa-xerox ka ng driver's license, saan na po yung miyembro nun? Na makakakuha. Hanggang ngayon wala pa po. So, kukulitin po namin si Mayor, kukulitin namin si DILG. Buti pang wag na lang natin silang pinaasa. At least wala tayong responsibilidad. Pero ngayon dahil napanood nila sa balita, iningan natin sila ng requirements, nag-submit naman sila, natural lang, hindi na po pinag-uusapan kung magkano. Importante, may maibigay tayo pantawid po sa pangangailangan ng pamilya nila kasama Justin. Opo. Sir Dan, panghuli na lamang, ano po ang inyong panawagan sa ating gobyerno at mensahe na lang din sa lahat ng mga nasa transport sector. Lalong-lalo na ngayon, kamakailan lang naiulat yung bahagyang tumaas na naman yung presyo ng diesel at gasolina. Bagamat may nagkaroon na ng mga series of oil price decrease, yung pagbaba, hindi pa rin talaga tuluyang bumababa yung presyo nitong produktong petrolyo. Opo, para naman po sa DOTR at DILG, dahil sila po may mandatos niyan, sana yung may konkreto tayong programa para sa mga super, yung mga lingkod lansangan, kumbaga kami po yun. Hindi naman natin kayang pigilan yung pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo pandaigdigang merkado. Tayo naman pong may control sa budget, DILG, DOTR. Sana naman maiayos. Ngayon, kami naman pong mga driver operator, nag-aayos naman po kami, kaya nga may business permit kami kinukuha taon-taon May MTAP kaming kinukuha sa inyo taon-taon. LTFRB may prangkisa kaming mini-maintain taon-taon din. Walang dahilan para yung matigagal o madelay
yung programa para sa amin. Para po yung serbisyo, considering kami po yung backbone ng ekonomiya, kami yung aligi ng ekonomiya. Kung mapapabayaan nyo kami, mapapabaya-bayaan ng ekonomiya. So yan po yung appeal namin sa mga driver. Pagbutihan po natin ng serbisyo, huwag tayong aasa basta-basta sa mga fake news na may ayuda ng 6.5. Ngayon sa akin, narinig nyo si DILG Secretary Anthony Noida, anong sabi? 1,000 lang. Pero ang sabi sa atin, 6.5. Napakalayo naman po ng 6.5 sa 1,000. O, yun po. At maraming salamat sa tuwina nandiyan po yung CLTV 36 para mabigyan tayo ng update, report, kaalaman patungkol sa programa ng gobyerno. Maraming salamat din sa iyo, Kuyang Dan Yumul, ang chairperson ho ng Confederation of Passenger Transport of Central Luzon. At kami ho tututok at magbabantay ho sa lahat ng krusada ng sektor ng transportasyon at yung iba pang bahagi ng ating lipunan. Sir, mag-ingat ho kayo lagi at maraming salamat po. Ayan ho mga kabalin, mga kariyon, nagbabalik ho yung ating programa. Nasa linya ho ngayon ng tulepano. Ito namang si Kuyang Buboy Miranda, ang presidente ho ng Tricycle Operators and Drivers Association sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Kuyang Buboy, may pabengi. Good evening po at welcome po sa ating programang CLTV 36 News. May pabengi po lang po kayo, sir. Opo. Sir, Justin Dizon ho ito. Sir, kutang kumupon kumusta no po rin kaya katamong members keng TODA at may umabot na hubang ayuda sa inyong hanay pagdating ho doon sa tinatawag nating fuel subsidy? Sir, sa totoo lang po, last year, nag-meet po kami ng DILG. Ngayon, ang sabi po ng DILG, magkakaroon ng fuel subsidy po. Ngayon, ang unang sinabi po, lahat ng tricycle driver, unang mabibigyan. Tapos po, pag pangalawang meeting namin po, ang sabi nila naman, dapat lang ang mabibigyan yung may franchise. Pero nung una po, ang sabi nila, mabibigyan lahat, kahit loro, kahit may franchise. Hanggang ngayon po, wala akong natatanggap yung mga miyembro. Hinihintay nila po yun. Opo. Sir, sa syudad ho ng San Fernando, gaano karami ho yung mga registered na tricycle drivers and operators ho natin? Itong may mga prangkisa na binabanggit ho ninyo. Bali po, 3,900 something po. Opo. Sir, itong sinabi ng DILG, itong pagpupulong ho ninyo, nasundan ba ulit ito at kailan ho kayo huling nakipag-usap po sa kanila kaugnay nitong usapin sa fuel subsidy? Bali po, kung hindi akong nagkakamali po, sir, last year of October po. Opo. Matapos yun, sir, wala na hong naging follow-up, ano? Wala na po. Sir, kumusta ho yung sitwasyon ngayon ng pamamasada nitong ating mga tricycle drivers? Kasi alam naman ho natin, nitong Nobyembre, nagbalik na rin sa full face-to-face classes, no? Itong mga estudyante na marami ho sa kanila, yung mga pasahero din ninyo. Kayo ho ba ay masasabi natin nakababangon na ba yung mga tricycle drivers natin mula ho dun sa epekto na krisis dala ho ng COVID-19 pandemic? Sir, sa totoo lang po, hindi po katulad ng dati na talagang patay ang pasada namin. Pero ngayon halos 60% po, pero wala pa po sa 80% ang
ang pasada namin po. Pero kumikita naman. Mm. Mm. Opo. Sir, etong ating mga panawagan na lang ano siguro sa ating pamahalaan kaugnay nitong ayuda at yung proseso ng master listing, paano ho ba dapat ika nga no makipag-ugnayan sa inyo, paano may sasaayos sa kaya itong proseso ng master listing? Yun po, ang sabi po ng namin pong DILG, sa totoo lang po, nung nag-meet po kami sa kubo ko po, may kubo po ako sa Lara eh. Mm. Tapos yung kami po nag-meet ng DILG, tapos pinatawag po yung mga lahat ng presidente po. Doon po yung explain kung paano yung oil subsidy. Opo. Yung nga po, nung sinabi po, magkakaroon lahat ng tricycle driver. Mm. Tapos, tinulit ko, pangalawa, yung may franchise na lang. Tapos, ang ulit pong sinabi ng DILG, baka 1K na lang ang tatanggapin nyo, sabi niya po. Tapos, sabi po ng mga presidente, di bale, basta may natatanggap. Ganun po ang sabi. Opo. Sir, panghuli na lamang, ano po ang inyong panawagan sa ating pamahalaan kaugnay ho nitong programang ito at upang lalo kayong matulungan, kayo hong mga nasa sektor ng pamamasada, yung mga nasa TODA ho? Yun po, inihiling po namin lahat po ng miyembro, lalo na po kami mga officer ng federasyon sa CSFP po, sana po maibigay po yung sinasabi nilang mo yung subsidy po sa amin. Okay, maraming salamat kay Kuyang Buboy Miranda. Sir, thank you very much po para sa inyong oras at mag-ingat po kayo lagi. Okay, salamat din po, sir. Ayan ho mga kabalin, mga kariyon, inyo pong narinig ang tinig ho ni Buboy Miranda, ang presidente ho ng Tricycle Operators and Drivers Association dito ho sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Sa puntong ito, alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Shear line po ngayon nakaka-apekto dito po sa may silangang bahagi ng Southern Luzon kasama na po ang Visayas. Ang shear line po ay ang pagsasalubong ng malamig at mainit na hangin at kakaroon po ito ng cloud formation at nagbibigay po sa atin ng mga pagulan sa lugar po ng Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Nueva Ecija, Bulacan at Aurora. Sa mga nabanggit pong lugar ay magiging maulap ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog at pagkidlat, dulot po ito ng shear line. Samantala po ang Apayao at Cagayan Valley, magiging maulap din po ang papawiri na may mga pagulan, dulot naman po ito ng northeast monsoon o amihan. Ang natitirang bahagi po ng Luzon ay magiging kaaya-aya, ngunit magkakaroon din po ng mga mahihinang mga pagulan sa ilang lugar at ito po ay dulot din ng amihan. Ang natitirang bahagi po ng bansa magiging bahagya hanggang sa kumisan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga pulo-pulong mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot naman po ito ng localized thunderstorm. So sa ngayon po ay nawala na po yung dalawang low pressure area na binabantayan natin kahapon. Ito na lamang po ang weather system na nagbibigay po ng mga pagulan sa ilang parte ng ating bansa. Maraming salamat, Kuyang Manny Esguera, para sa iyong weather update. At yan ho mga balitang nakalat ng CLTV 36 News. Para ho sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow itong aming mga social media pages sa Facebook, Instagram at TikTok, maging ang ating YouTube at CLTV 36 Official. Meron din tayong Facebook at CLTV 36 News at yung ating Twitter at CLTV 36 and at CLTV News. Kung nais ninyong balikan yung mga programa ng CLTV, abay pwede ho kayong bumibisita dito sa ating website www.cltv36.tv. Mapapanood din nationwide itong mga programa ng CLTV 36 via Signal Channel 115 at dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para po sa CLTV 36 News, atin to.